Welcome to Tacloban City. San Marico Bridge na. Alright! Yan o. Welcome to Samar mga ka-team. Woo! Yan. Napakabagsik ng view. Woo! Napakaganda nitong coastal area. Kaya ito yung Samar. Ayos ko yung Samar mga ka-team. Alright mga team, time check 5:19 ng hapon. San Juanico Bridge! Napakagandang tulay, San Juanico Bridge. Yan, welcome to Leyte. Ay, Samay. Alright, what's up mga ka-team? Magandang gabi. Welcome back sa ating YouTube channel. If you are new to this channel, please do consider subscribing. Hit that notification bell button para every time na may upload is updated ka. Alright, magandang gabi mga ka-team. We're on our way to Marabot, Samar. Ito na yung pinost natin na mahababang bakbakan. It's been a while na hindi kami nakapag-ride. Ito na yung year-end ride ng Neo Nation Sugod. And meet and greet na din sa Borongan chapter. Alright, so currently we are here in Barangay Ulisihan pa siguro to. Sa may Sugod pa rin. And time check, it's 6:32. And eto, marami-raming Neo Nation ang sumama. Right, ride safe sa amin. Time check 6:33 in the evening. 6:33 na ng gabi. First stopover namin is Habiran Docks para sa dinner namin. Then after that, mga 30 minutes na kainan, rerekta na tayo sa MacArthur Plaza para i-meet up ang Neo Nation Tacloban na sasama sa atin papuntang Marabot, Samar. Alright, let's go. Dadrive muna ako ng matindi kasi mahirap mag-drive pag gabi. Right, so update na lang. See you mamaya. Ride safe sa aming lahat. Puot man. May aberya tayo mga ka-team. Purot. Alright mga ka-team, tapos na tayong mag
stopover sa may Javier para sa dinner natin. And we're on our way to MacArthur Plaza para i-meet up ang Munition Tacloban. Alright, let's go. Nagkaroon ng konting aberya pero nagawan din ng paraan. Hindi naman maiiwasan yan. Parating ganyan sa biyahe. Part yan sa biyahe, mga aberya. Alright, ang maganda lang doon is prepared yung lahat ng mga sumama, kaya nagawan agad ng paraan. So alright, so mamaya na lang ulit kasi wala naman kayo makikita sa daan, puro lang to mga ilaw. Balikan ko kayo mamaya pagdating namin ng MacArthur Plaza at saka pagdating namin sa Marabot. Alright, let's go. Premium, leaded. Premium, sige. Wa rabay sinsi. Alright mga team, we're in MacArthur Landing Memorial National Park, or so we should call it, or should we call it MacArthur Plaza. Yan, Dyan, MacArthur Plaza. Alright, kararating lang namin and then take off na rin kami papuntang San Monico Bridge. Alright, so sasamahan tayo ni Pres JD ng Tacloban sa, hindi ko alam kung saan hanggang saan lang si Pres JD, but bukas na sila magte-take off. Bukas na sila pupuntang Samar kasama ang ibang mga membro ng Munition Tacloban. Siguro mga 5 AM daw yung take off nila bukas. Alright, so ride safe sa mga Munition Tacloban. Kita-kits bukas doon sa Samar, Marabot Samar. And then sa Borongan Chapter, Munition Borongan Chapter, kita-kits din bukas doon sa Giwan, Eastern Samar ba? Basta Giwan Samar. Alright, so time check, it's 10:01 ng gabi. And tuloy pa rin ang bakbakan. Let's go. Alright, Tacloban City. Here we go. Hindi ko alam kung maabutan natin yung ilaw ng San Juanico Bridge. Hindi ko rin alam kung talagang pinailawan o last year pa yung mga picture na yun. Pero kung saswertehin, makikita natin yung San Juanico Bridge na umiilaw. Alright, teka muna. Stop over. Welcome to Tacloban City. Alright, Tacloban City. Pres, thank you. Mana na, San Juanico Bridge na. Alright! Alright mga ka-team, eto na, tatawid na tayo sa pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas, ang San Juanico Bridge. Hindi lang nila pinailawan, pero eto, first time namin tumawid nito. So sa San Juanico Bridge na nakamotor. Although nakapunta na kami rito, nakatawid na kami rito, pero commute lang. Iba talaga yung feeling na nakamotor ka, ikaw mismo. Ibang experience. Alright, solid. Yan o, welcome to Samar mga ka-team. Yeah! Sulit at makatindi. Yeah! Woohoo! Under-repair yung bridge. Under-repair. Yun o, sobrang habang tulay. Yeah!
Bukas matatanaw natin to na may anong tawag to, may araw, yung umaga. Maganda to rito. Yan. Alright. Napakatindi. Napakatindi. Alright. Napakagandang experience. Punta na tayong summer. Yeah. Grabe man, solid yung experience, man. Ito, nasa kabilang isla na tayo. Eto, update dito sa mga checkpoints, sa mga boundaries. Wala na silang hinahanap ng mga papeles o ano man yan. Open na yung mga boundary dito from Leyte to Samar. Saan kaya ito papunta? Welcome to, yan mga katimo, welcome to Samar 2nd Engineering District. Ayan o, yung mga checkpoint dito wala na. Pero teka lang, baka mas scam tayo. Doon pala sa unahan yung checkpoint. Wala na nga. Wala na nga mga checkpoint dito, men. Ayun sila. Wala na nga. Alright, San Juan by the Bay. Alright. Up. Alright. Teka, babalikan ko yung mamaya mga katim. Apakatinding bakbakan to, men. Apakatinding bakbakan to magiging magaganap dito. Ito na siguro yung sinasabi nilang lubak-lubak na dan dito. Simula pa yun. Simula pa yun, patigim pa yun sa mga ubak-ubak dito. Yan, eto na. Oops. Dito kakainin yung oras natin sa mga ubak-ubak na daan. Yan, kasama pala natin si Jeron, Mionation Tacloban. Yung malupit na graphic artist ng Mionation. Napakatindi mag-design itong taong to. Alright, time check 10:36 na ng gabi. Oh my god. Oh my god. Putra, guys. Waray. Napakatindi. Oh shit. Oh my god. Napakatinding bakbakan to. Talaga to. Oop. Yeah. Oh shit. Putra, guys. Sibog. Okay. Oh my god. Napakatinding bakbakan talaga, men. Thank you, yo. Salamat, yo. Oh my god. Shit. Tara, guys. Alright, nasa kasadsaran tayo ng matinding bakbakan ng daan na to, mga katindi. Apakatindi ng mga lubak dito. Alright, time check 10:46 na ng gabi. And eto, tuloy-tuloy pa rin yung bakbakan natin dito. Aray ko po. Espalto lupa.
wala pa ring humpay na bakbak. Eto na siguro, eto na yun, eto na yung resort. Ispiangandi, Ispianggi. Alright, touchdown mga ka-team. Alright, what's up mga ka-team? Magandang umaga. Dito kami sa may resort kung saan kami nag overnight, sleepover dito sa may Marabot, isang resort, sa napakagandang resort. And today, yung magiging event natin, magiging activity natin is antayin lang natin yung ibang members ng Nation Tacloban, and then ta-take off na tayo mamaya-maya. Tapos yun, may breakfast. Kain tayo ng breakfast ngayon. Nakapag-order kasi tayo. Nakapag-order tayo before tayo pumunta dito. A day before tayo pumunta dito is nakapag-order na tayo sa kanila dito sa resort ng pang-agahan. And then yun, pagkatapos natin mag-agahan, diretso, teka lang. Pagkatapos natin mag-agahan, diretso na yun, pupuntang Giwan. Magiging kasabayan natin ngayon is from Nation Tacloban, and then meet up na lang dun sa may Giwan ng Nation Borongan. Meron din tayong dalawang samahan from Nation Sugod na papunta na rin dito. Alright, so ride safe sa kanila. Napakaganda ng view dito, napakaganda ng resort. Napakaganda siguro pag may drone tayo, pinapalipad natin dyan. Yan, pinapalipad natin, papakita natin yung buong view. Napakaganda siguro. Yun, my love, tulog pa rin. Halos alaw na. Nakarating kami dito kagabi mga around 11:40 na siguro, and then konting sibug, konting inuman. Yun, nakatulog mga around 1:30 to 2 AM na. Yun, napakasakit ng katawan. Grabe yung bakbakan kagabi sa mga daan papunta dito. Dun sa may pagkalagpas ng San Juanico Bridge papunta dito, napakatindi ng mga daan, napakaubak-ubak, pero napakasaya, sulit. Sobrang ganda ng experience, first time. Alright, so kita-kits mamaya mga ka-team. Siguro doon na lang kami sa fresh water. Fresh water, maliligo. And then yun, gear up na. And update na lang mamaya. Kasi gigisingin ko pa si my love para mag-take ng agahan. Alright, so kita-kits mamaya. Peace. Nga pala mga ka-team, yung pangalan ng resort na to is hindi ko alam. Ispiaggia di Santor. Hindi ko alam, hindi ko ma pronounce ng ayos. Papakita ko sa inyo yung poster dun sa may labas kung anong pangalan ng resort. Pwede nyo ring i-search sa Facebook, may Facebook page sila. Gusto nyo mag-inquire, gusto nyo mag-outing dito. Alright, so yun, update mamaya. Kompleto yung resort nila dito. Maraming CR, may shower room,
may 24 hours 24 hours yung ano nila dito, yung parang canteen. Alright, so kagabi kahit alas 12, alauna na nakapag-order pa rin kami ng pagkain, kaya salute, thank you sa management dito sa resort. Alright, so yun, update na lang mamaya. Kita-kits ulit, peace out, bye. Okay na ka? Okay na? Alright, good morning mga ka-team. We're on our way to Giwan, Samar. Tapos na kaming makapag-agahan sa resort na pinag-stayhan namin. Nag-sleepoveran. Alright, so nakagirap na, prepare ng lahat, and we're on our way now. Let's go. Kasama na natin ang ibang member ng Mio Nation Tacloban and Mio Nation Sugod. Alright, so kita-kits sa Giwan, sa Mio Nation Borongan. Kita-kits sa Giwan, Samar. Alright, let's go. Sana wala na masyadong ubak-ubak na daan dito. Magtitipid tayo ng storage ko, konti na lang yung SD card natin. Yung 64 gig ko naubos na kagabi, kaya ito 32 gig na, and titipirin natin to. May mga ubak-ubak pa rin. Pakabagsik ng view. Stig solid. Apakabangis, apaka-solid ng mga rock formation dito. Apakabangis. Yeah, so mesmerizing, super amazing. Apakaganda ng lugar na to. Ako po, nagbabadya na naman po yung ulan. Ubak-ubak pa rin yung daan, pero mas mabuti na to kasi nakikita natin yung daan kaysa nung kagabi. Talagang hindi mo makikita, mabubulaga ka na lang na napakalalim nung ubak. Eto, marami pa rin mga ubak-ubak dito, pero visible na, pwede nang ilagan. That's solid. Apakaganda, men. Yeah, apaka-solid. Ganda. Stig. Sobrang sulit din, napakalaking dagat. Alright, solid na solid. Soledo,
Solid yung view, napakaganda. Napakaganda nitong coastal area. Alright mga ka-team, nasa Eastern Samar na tayo. We're entering Eastern Samar. Time check 9 AM. Alright. Yan, napakabangis. Alright, let's go. Unsa? Espas? Okay. Thank you. Alright, pasado mga ka-team. Another overlooking sa Eastern Visayas, Eastern Samar mga ka-team. Itatlo, ada na sa mga. Alright, makalipas ang ilang oras, natin din natin ang Sulangan Church na Matiwasay. Ikaw kayo vulgar ka. Hi. How? Ano? Touchdown. To Giwan, Sulangan. Sulangan dahil Giwan. Okay. Timbunhok. Padong na sila mang hinulso sila mga sala. Tabag kang siyang na suso na siga-siga glubot. Puwa-puwa. Ano ito dito na?
mga ka-team. Tapos na kami sa Sulungan Church. Kapag sindi at nakapag-alay, nakapagdasal na kami sa Sulungan Church. Yan ang church na popular o kilalang church dito sa Eastern Samar. Alright, so oh my god, muulan. Naulan na. Oh shit. Alright, what's up mga ka-team? Woo! Inulan kami bigla. Dito tayo sa may part ng Sulungan Samar. Parang shopping area to. Pagkaganda dito. Super ganda. Picture muna then souvenirs. Pang-presko ng hangin. Okay na ako, Kulok. Ako yung Ray, ako yung President Iligan Chapter. Yun lang. May talent ba? Ako yung Kuhan, Sige, Albert. Kung ngayon dabab, nagbaba, taga-Burungan, Treasurer, Burungan Chapter. Opo! Sige na, ha? Superman, Superman. Naka-wide man eh. Single at single. BBC. Lockdown. Ano man ba? Ganito yung mga picture. Ano mo itong cellphone din? Tres, anong iba na mga girls ato pa kasi may-make up kay sikat ang tira. Tawagan na ito. Meet up. Ganito nila. So, magandang ano? Magandang morning. Okay na kulog na. Ay. Mga master, ako day si Renzi, president ng Sugod Chapter. And my motto in life is, babaero man ako sa inyong paningin, single pa din. Gisugda naman, nanay moto na tanan. Uy. Moto. Moto? Yan sino moto? Kasi yung nanay doon. Ace. Alright mga ka-team, time check 2:19 ng hapon. It's Sunday afternoon mga ka-team, and we are done with our event, meet and greet ng Borongan at saka Sugod Chapter. Alright, so this time pauwi na ang lahat, kaya ride safe sa lahat. Ride safe sa lahat ng chapter. Tacloban, Tacloban, Borongan at saka kami, Sugod. Malayo-layong biyahe pa to.
Siguro gabi na kami makakarating ng sugod nito. Kaya yun, ingat sa lahat, ride safe. Hindi mo talaga matatansa yung panahon dito. Una, sobrang init, sobrang ganda ng panahon. Maya maya biglang uulan, tapos iinit na naman, tapos uulan na naman. Ay naku po, very unpredictable yung weather dito. Good thing may dala naman tayong kapote in case na talagang lumakas at bumagsak na yung ulan, magkakapote tayo. Buti nang hindi tayo basa kasi malayo-layo, almost 100 kilometers plus pa yung babiyahiin natin. Alright, summarize na natin yung naging event natin mula pa noong 27 Saturday ng gabi. Alright, so nag-take out tayo from Sugod sa around 6 PM and first naging checkpoint first naging stopover natin is sa Habirandox para sa ating dinner. And then next is narekta tayo dun sa MacArthur Plaza para i-meet yung Munition Tacloban kasi sasabay si Jeron, nag-iisang Munition Tacloban. Siya yung nag-lead sa atin papuntang siya yung nag-lead sa atin from Tacloban to Marabot, Samar, dun sa pinag-stayhan natin na resort. Alright, then kinabukasan, kanina umaga, nag-take out tayo mga around 8 to 8:30 siguro. Punta tayong rumekta tayong G1, rumekta tayo sa meet up ng Borongan at saka Sugod. Doon na nga sa crossing ng G1 at saka Borongan. Alright, and then pagkatapos is pumunta na tayong Sulangan Church. Doon tayo nagdasal, nag-aalay ng kandila at yun, nagmuni-muni ng konti. Then pagkatapos noon, namekta na tayo, bumalik tayo puntang G1, take ng lunch. Pagkatapos counting meeting together with the 3 chapters, counting meeting, and then eto, kasalukuyan na tayong pauwi, lahat ng chapter pauwi. Alright, so yun yung naging event natin sa loob ng 2 araw, 2 nights and 1 day. Alright, napakatindi na experience natin ngayon, napakasaya, very challenging. Maya maya babakbak na naman tayo dun sa daan na napakatindi ng mga ubak-ubak. Babalik na naman tayo dun, kaya prepare again for a great battle with the road. Matinding daan, napaka lubak-lubak na daan. Alright, let's go. Update ko na lang kayo mamaya mga ka-team. Mamanayo lang tayo ng maayos kasi medyo babagsak na yung ulan. Alright, let's go. Ride safe sa lahat. Alright mga team, time check 5:19 ng hapon. Nandito na kami sa may boundary. Kabilang, hindi ko alam kung anong lugar to, basta patawid na kami ng San Juanico Bridge ulit. Alright, let's go. So ayan, hindi natin makakapture yung San Juanico na trick yung araw, umaga o tanghali. Eto, hapon, una, gabi, ngayon hapon. Pero okay lang, at least eto, maliwanag-liwanag konti. San Juanico Bridge, apakagandang tulay. San Juanico Bridge, apakagandang tulay, apakagandang tulay. Yan, welcome to Leyte. Pauwi na tayong Leyte.
Pagkatapos sa Leyte, Southern Leyte ulit. Alright, nakatawid na tayo. Kakatawid na tayo ng kabilang isla. Napakaganda talaga ng tulay na to. Sobrang solid yung view. May beach resort pa doon, no?